Mga kalingap, papunta po tayo ngayon kay Kuya Ramil kasi susugod po natin siya sa ospital mga kalingap at hindi po makalakad at meron pong karamdaman si Kuya Ramil ngayon, kaya pupuntahan po natin ngayon dito sa lugar natin. Sadyain po natin, kawawa man po mga kalingap, at isusugod natin sa ospital. Diyan po si Kuya Ramil. Magandang ano po, hapon na po. Kamusta na po si Kuya Ramil? Ito nga Hindi po makalakad? Nakakaano mag-siya, nakakabangon man. Nakakabangon pero di nakakalakad. O anong nangyari sa'yo Kuya Ramil? Baka nagkain ka ng bawal. Ikaw? Naku, parang mapupuronada pa ang Ramji. Gusto nga niyang magpunta doon sa inyo. Sabi ko, ay. Kalagayan ni Kuya Ramil. Asan yung ba't di ka makalakad? Pilay ba yan? O yan nung talagang ito na yung ko. Bawal yan nung yung problema. Nakakalakad ko eh. Nung sarumbang gihagas ako at kada ko aabutin. Nagkalagnat po siya? Yung aabot yung epilepsy niya. Inabot ka ba? Inabot? Na, buti na kuha ko yung gamot. Huwebes nung time na Epilepsy, inabot ka? Muntik na? Muntik nang abutin. Buti napainom ko agad siya ng bulong. Buti nakagamot ka. Buti naman may mga gamot ka. Ano ka lang? Pray ka lang lagi. Alam mo naman maraming spiritual battle yan kapag ganyan. Panginoon, kung ako ipukunin nyo na. Kukunin agad. Grabe naman, lakas mo. Paano na si Nanay Gigi? Naman yung anak mo. Oo, tsaka yung anak mo. Ngayon, anuhan kita sa dalhin kita sa ospital. Kaya natin yung gamot. Hindi ka makalakad niyan. Pastor, yung kailangan ko dito. Gamot lang. Pero tingnan natin sa doktor kasi. Tsaka yung sa epilepsy mo, may gamot ka pa ba? Meron pa. Sasarong banig na lang yun. Isang banig. Kailangan mo yung 300 yun. Pinapinak lang ko yung bulong kapag Ito si nanay mo. Anak ko yan. Hanggas nga ni Apo. Nagpapadala yan sa akin sa ospital nung kailan yun, nung isang gabi. Huwebes yun. Alas 3. Kung didalhin ka namin sa ospital, papacheck ka namin. O anong mo. Para maano yan ng kasi. Sa tingin ko lang yan. Kumain ka ng mga sardinas, mararara, mapupula. Lang yung mga yung mga hipon, mga ganyan. Yung basta mapupula sa dagat, parehas lang yan ng sardinas. Ganon din yung epekto niyan sa mga sugat. Ang pwede mo lang kainin, malunggay, mga gulay. Pero kung may mga balaw, yung mga hipon, ay nako. Wala naman akong pinapaano po. Malunggay lang daw. Ang pagkain mo. Daming malunggay dito. Oo, malunggay. Kaya, anong nililinis mo dyan? Ano mo dyan? Hindi ka makalakad? Pagka inaano ko lang ko, hindi naman yan. Panglinis lang yan. Oo. Lakasan mo ang loob mo, Kuya Ramil. Sabi mo sa chat mo ay di mo na ayaw mo, gusto mo na sumuko. Dahil lang sa sugat. Sabagay, may iba ka pang sakit yung epilepsy pa na munti ka na. Epilepsy, yun ay matindi kong sakit talaga kung bakit ako dinala dito. Titagang 230 yata. 230 nga ang isa nun. Isang banig. 230? Yun ang pinakamura nun. So mabili pa pala tayo ng gamot nun. Bilhin na tayo ng gamot para Tapos hindi ka makalakad dyan dahil dyan masakit. Di man medyo gumaling
Gumaling na. Gumaling na. Gumaling. So, yun ang problema. Yung epilepsy naman. Yung epilepsy na lang. Yun ay ang di ko maaadi sa ano ko. 2 years daw yun eh. 2 years? Oo. Magkano ba yun? Yan ang gamot niya. Oo. 230 ang sarang lamig. Ito yung gamot ni Kuya Ramil, inaabot po. At sayang mapunta sana tayo. Pero kapag nakakainom ako niyan saka yung isa, yung yan, nawawala yung ano ko, pagkahilo. Nahihilo ka din? Oo. Nahihilo talagang masakit yung ulo ko. So pero okay na yan, epilepsy na lang. Hindi ko nga alam kung okay na to eh. Okay naman na to yata. Huwag ka lang kumain ng yata. Sugat lang naman to eh. Huwag ka lang kumain ng mga bawal, penicillin, betadine, yun lang naman. Ang problema mo ngayon yung malunggay daw. Pagkain. Anti-inflammatory. Hindi pa ako makakuha dyan ng malunggay. Bawal pala sa ito ang kape ay, na yung sa nakakainin niya ng kape. Kape dahil sa epilepsy po yun. Sa epilepsy po yun. Bawal daw po yata yan. Bawal ang kape sa'yo sa epilepsy. Kaya ang binili ko kahapon ito na. Oo. Mas Kuya Ram, punta sana tayo kay Nanay Gigi, yung love nyo. Kaya nga, pag wala yan nararamdaman to, yung nagang alis yan dito, na sa kumasain ka naman, natin may mama kay Alvin dun. Ngayon, na yan, may ilang araw na yung nakahigdang, ngunyan lang nakakabangon-bangon. Agas na nga ako dyan. Doon ako dati sa kwarto. Ngayon, mainit. Mainit naman eh. Ang mo ngayon, yung epilepsy, yung pang mo sa gamot mo sa epilepsy. Kuya Ramil. May nabibili ba dyan na sa mga gamot sa Mercury? Wala dito. Sa Star Wala ako sa Mercury natin, sa may paradahan. 230 ang sarang. Kawawa man mga kalingap si Kuya Ramil. Hindi mo ngayon kayang maglakad di ka makakapunta doon. Hindi ka makakapunta doon. Oo. Saka gusto ko sana umano kay pumunta? Pumunta saan? Nanay Gigi. Kaso, wala tayong magagawa dyan. Hindi naman ako. Pero okay na yung yung pakiramdam mo. Hindi ba pastor pagka hindi ako uminom ng gamot? Pagka yun ay wala. Pero itong sugat na ito, okay na. Okay na siya, naggagaling na siya. Ano sa tingin mo, Kuya Ramil? Katagay ko, binabad ko na to kahapon sa dagat eh. Ganito so sugat lang ang natin yung epilepsy, kailangan tuloy-tuloy yung gamot. Sige Kuya Ramil, eksakto, at meron naman kaming dalang kami na lang ang pupunta kay Nanay Gigi. Kami na lang. Oo, sayang Sige, meron tayong pera na galing kay Manay Liz. Pinabibigay sa iyo. Yan, galing kay Manay Liz. Hatiin lang ninyo. Yan. Ito. Basta? Wala akong galing kay Manay Liz. Yan, para pandagdag sa... Salamat ka. Thank you kay Manay Liz. At binigyan mo ako ng 2,000. Malaking bagay ito sa akin. Support na sa maintenance mo sa gamot. Wala, hindi din naman ako nakapagtinda eh. Wala nga talaga ako. Kaya pag nakakatinda ako, nabaibilhan ko siya. Ayun. Ko ng pangkapailan. Oo. Ba't nanginginig ka, Kuya? Bata pa ako. Ay, ganyan talaga yan kapag pinapatong. Pinaandar na naman. Ipundo mo to, hindi na. Pero pag natindig siya,
Pag Hindi naglalakad, naman. wala naman. Ano sabi na yun ng doktor sa kanya? Kawawa man si Yun na nga, dahil yun sa... Wala pa naman mama sinasabi. At din yung ako din di ba doon. nagpa-check up ka na? Nagpa-check up na baga tayo sa provincial noon? Oo. Na CT scan ka na baga. May bukol kasi siya dyan sa ano. Dito, sa ulo. May bukol ka sa ulo. Gawa ng daw epilepsy. gawa nga naman. Ate, nagkabukol ka na. Ito kung sa... Sa labas naman. Yan. Sa labas naman. Mm-mm. Buti. Kalak pag nasa loob, delikado na yun. Pagka kasi inabot ako, Nauntog ka. oo, naangat ko, talagang wala na akong malay noon. Oo. Pero pag Tapos, nakakainuman siya to ng gamot, Gamot. hindi siya inaabot. Mm. Kailangan na maintenance. 3 times a day. Mm. So, ganun pala. At gamot lang pala yung kailangan mo, Kuya Ramil. Ano? Oo, gamot lang. Pati Ayan. sinusumpong yun, natangis na lang ako. Sinumpong yan dyan inabot. Mm. Buti na doon yung apo ko, hawak-hawak na lang dito. Ayun, nagantangis na lang ako. Di ko alam kung gagawin ko. Munti ka nang inabot or inabot ka na talaga? Inabot yan. na rin ako dito eh. Isang Pero beses? kapag inaabot ako, alam ko naman yun na aabutin ako eh. Kumbaga, mag-prepare na ako ng mahihigaan ko. Mm. Diyan. Siguro mga 5 minutes din yun. Ano to yun? Pag inaabot. Tagal-tagal. Pagka inaabot ako, mawala na ako nun sa sarili. Wala, hindi siya Wala na ako nakakilala. nun sa sarili. Hindi mo nakikilala kung sino ka. Pero nung maliit pa man yan to, hindi ganyan yan. Nakuha lang niya yun sa trabaho. Nasa Sobrang Laguna. Nalilipasan ng gutom tayo. Trabaho lang ng trabaho. Inaasikaso sa sobrang ano man. Nalilipasan ng pagkain. Nagtatrabaho yan sa Petronan. Mm. Gasolinahan. Yun lang. Doon lang ako sa Petronan. Sobrang sipag. May pa na ano. Sige. Pero dito, Sige, Kuya Ramil, paano yan? Hindi ka makakasama ngayon. Punta kami doon, ay kukumustahin din natin si Nanay Gigi eh. hindi na. Oo. Pastor, Pagaling ka muna bago ka, may sugat pa po kasi. Oo, yan. At pagaling ka, puro kain ka ng mga gulay, inom ka ng gamot, maganda yung malunggay. So, huwag kang kumain ng mga malalansa kasi may sugat yung paa mo eh. Sigurado yan pag may malansa kang nakain, magtutubig-tubig yan. At sige, mapunta kami kay Nanay Gigi. sige. Pasensya na, Salamat. Oo, at di ka kasama ngayon. Sabi ko kayo papunta. Doon po kay Nanay Gigi. Oo. Sige, Kuya Ramil, mapunta na kami. Sayang kung maigi ka lang sana, Ramil, di nakasama ka. Oo nga. Kuya Gigi, Pasensya ka na. hindi ka makakasama mo eh. Okay lang yan. Kasama. Oo. Sige, mapunta na kami, Kuya Ramil. Kumustahin din natin, malakas yung bagyo. Kumusta yung bagyo dito? Oo nga, lakas na. Pumunta dito? Medyo nagkaaral. Hindi man po na yung dagat. Buti naman Ano lang. Okay lang. Medyo may harang na dyan. May harang na, okay lang. Tingnan natin Pero yung lumaki talaga yung dagat. kubo ni Nanay Gigi, mga kalingap. Sige, Kuya Ram. Ito na po mga kalingap, papunta na tayo kina Nanay Gigi. Grabe po yung ng bagyo dito. Halos na po yung mga saging dito sa lugar ni Nanay Gigi. Kukumustahin po natin. At may hati din po tayong biyaya. At mayroon lang po tayong kunting bad news kina Nanay Gigi. At eksakto po nandito si Nanay Gigi. Nanay Gigi, ano yan? Mukhang mapunta sa inyo. Ano po yan, nyug? Madami pong nyug kayo ngayong nakuha. Si sasakyan nyo. Andun. May masamang balita ko sa inyo, Nanay Gigi. Bakit? May sakit si lang sakit si Kuya si Kuya Ramil. Hindi nyo kasama? Oo. Bakit?
May sakit baga? May sakit, di makalakad. Ang gamot ko. Pinigyan na namin ng gamot. Sayang ano. Grabe po ang ano. Ano po yan yung ano? Nabibili po ba yan? Medyo ano pa ata yan ah. Sabaw lang ho to. Sabaw. Hanap buhay, tama yung pambakal. Oo. Kumusta ito si mama mo, ano Jiro? Hindi na yan natagay, hindi na. Hindi na po. Ipapakita mo po. May shirt, may punta kami doon. May kukunin pa kayo? Baba. Papunta po tayo dun sa bahay nila mga kalingap. Titingnan natin kung anong nangyari. Hindi kayo nagpabukol ng nagdi. Ito po si Nanay Gigi oh. May dala-dala po siyang mga nyug. Grabe po yung pinsala. At may pinsala din po. Pinsala din ng bagyo yung ano ni siguro yung bahay nila. Titingnan natin mga kalingap. Grabe ang lakas mo Nanay Gigi ah. Malakas. Parang nalungkot ka sa balita natin ah. May sakit po. Pero ano yung gagaling din yun? Kain lang siya ng mga masustansya. At di din po tayo nakapag-vlog nung nakaraan kasi masama pa po ang panahon. Kamusta yung bahay nyo Nanay Gigi? Ayos lang? Baka may ire-repair tayo. Marami pong ano ngayon, mga laglag ng nyug. May hanap buhay ngayon si Nanay Gigi. Ano po yung gagawing ano? Kupra. Yan po ang hanap buhay ni Nanay Gigi. Kasama niya po si Jiro sa paghahanap ng nyug. Kaso malungkot. May sakit si Kuya Ramil eh. May epilepsy si Kuya Ramil. Epilepsy yung sakit niya. Pa kami din sa Radino. Madami-dami ah. Malaking pera yan Nanay Gigi ano? Pera kung makupras na, pero kung wala, bilog-bilog ang gastos. Wala ako eh. Sino dala-dala niyo sa Radino? Ito kukuprahin. Pag naipon nyo, maganda na. Sino dala-dala niyo sa Radino? Dala-dala niyo. Alin? Secret? Sabi mabigat po yan. Ano na, kaya mo Nanay Gigi? Sigurado ka? Malapit lang. Mga ano po yan, yung mga nyug na nabiyak na po. Sanay-sanay. Sanay-sanay po siya sa trabahong ganito. Meron pa. Meron pa? Yung tinago mo. Talagang puti. Dito nagagalitan dito Nanay Gigi. Ano, Nanay? Naglag mo yan, sir, kasi tapos na nalaban. Oo, nalaglag. Pero okay lang daw yun. Malungkot ka talaga oh. May epilepsy. Gagaling din yun. Gagaling din yun Nanay Gigi. Gagaling din yun. Sabi nga niya, gusto sana niyang magsama kaso yung may sugat siya sa paa. Hindi Yung makalakad. Oo. Ay hindi, yung dalawa. Mayroon pa sa isa. Dala, Jiro. Ito pa. Yan po yung hanap buhay nila. Kadumantoy, bakit na? Yan. Hirap ng buhay.
Ganyan talaga na yung buhay. Pag hindi ka naman nagtrabaho, maano ka, ma-stroke ka, ma-high blood. Meron pa, Jero? Daming tago si Jero. Tapos hahatiin nyo na eh. Pero pwede na itong ibenta eh, bilog. Mura, mura kasi pag ano. Medyo ano yung presyo niya. Wala naman pambili, yan lang. Atas, binilog ko na lang. Kulit naman, dulo kay Sergio. Ito po yung hanap buhay nila dito. Ako na doon. Ano ba nabuga? Para magkaan siya. Ingat na Gigi, baka mano ka. Matapang yan. Ay! Nagpahaba na buhok si Ralvin. Ay ganyan, may blessing yan. Kaso ikaw mahaba na ang buhok mo, ikaw dapat magpagupit at lalaki ka. Ilaw mo ano dyan, tulog. Ito na po tayo sa bahay ni Nanay Gigi, mga kalingap. Grabe po din yung bagyos dito. Talagang ano Nanay Gigi, malungkot ka. Gagaling ha, masaya. Mahaba ng buhok ko. Kaso nga yun, sana gumaling na yun si may Kaya ako nga epilepsy. din, sir, robot may lagnat ng taraan. Yan Pero masasabi mo kay Kuya Ramil, nanonood siya ngayon. Oy Ramil, magpagaling ka ha. Pag blood sir ulit dito, magbalik ka. Oh. Na din si Jero eh. May blessing mula kay Manay Liz. Ibili nyo ng mga pangangailangan nyo dito ha. Pinakit ko si Jero doon sa bubong. Bakit? Ano nangyari? Nilipad? Nagkayon mo. Hindi naman namin alam sir may bagyo eh. Kasi hindi naman kayo nagbababa. Dapat may radyo kayo laging nakakalip. Sa bagay, papabili ko si... Hindi kayo nagbibili radyo. Oo nga, laging nakakalimutan. Pero papasabi ko kay ito. Nanay, iyan niyo ng pangailangan nyo. Pera. Salamat po. Mula yan kay Manay Liz. Salamat po. Okay. Marami. Oo. Meron din... nito sa galing sa bagyo. Pangailangan namin. Oo. Ilang araw Nagpuputi pati ang mukha mo, Ano ito, Jero? May ginlalagay ito sa mukha? Ay, pulbo. Pulbo daw. Pulbo lang? Parang may pinapahid-pahid ka na Nanay Gigi Nagpuputi na ang mukha mo. Hindi nagagala si Ray kundi sa bundok lang. Malalo kang iitim. Malalo nangingitim ganyan lalo. Hindi naman. Nagpupuso na nga niya. Oo, namumuti ka na Nanay Gigi. Pag nababa kami, may natod ka ni Dewi, ilikaw din kami sa kalsada. Pag nag-eskwela yan. Tulad na bukas, may bagyo na naman. Parating. Bukas? Walang bagyo bukas. Sabi daw, sa tagdadagat, daw nang nagpunta kami dun sa Pangpang. Dapat may radyo po, lagi natin nakakalimutan. At sana maggumaling na yung sugat. Tsaka yung epilepsy ni Kuya Ramil, no? Pag-pray natin, Nanay Gigi. Darling, magpagaling ka. Papadalhin natin ng radyo. Lagi ko na... Siyempre, alangan sir, siya nandun, kayo nandito. Para masaya naman siya. Galing kami doon kanina. Nakalakad naman. Oo naman, pagaling man na yung niya. Yung sugat. Balis. Tapos nagkaroon siya ng inatake siya ulit ng sakit ng epilepsy. Dito, ulan, ubos ipon, sagnat, bata matanda. Yan, kagagaling lang yan, ako na naman sunod doon. Tapos naman din ako. Pampatibay yan ng resistensya. Oo, pag nakakaano. Lagi lang kayong kain ng Lagi mo first ang ulam namin, sasabat kami doon sa mga paruto, ganun.
Kasama ko rin si Nanay Tina. Likaw nga niyo kami, hindi man kami hindi ako managas mag-aaki dyan. Naatong pa ako. Di wala na si Ramel. Mawawala na si Ramel. Ipag-pray natin na lumakas siya para makabalik siya. Sa sunod nating at bigay mo na tayong pambiling gamot niya. Yan, mula din kay Manay Liz. Kaya salamat kay Manay Liz po at nagbigay po ng ng blessing para sa kanila. At pag-pray natin Nanay Gigi. Tuloy lang. Humahaba na pati yung buhok mo. Tsaka nagpuputi ka na. Nagpuputi na, nagpupusyaw na. Nagaganda na si mama mo. Ay pinapagandahan niya, Nay. Sige po mga kalingap, di kami magtatagal. Sige po sir, maraming salamat po. Thank you. Ay Ramil, pagaling ha. Pagbalik ni sir, sumama ka na. Bahala ka. Ayaw mo sumama. Oo, mawawalan ka. Aray ko. Tawarin ang Panginoon. Ayan po mga kalingap. At okay naman po. Okay naman po. Sige na Nanay. Sir, salamat. Hindi tayo magtatagal at okay na po mga kalingap. Okay man na po dito si Nanay Gigi. Okay man yung bahay nila hindi man na hindi naman po nasira ng bagyo. Matibay din yung pakagawa ni na Cedric mga kalingap. Salamat po at God bless.